Malum tayo ka Ilocano. Welcome to my YouTube channel. Basta Ilocano. Napartak dayta. Patak magnanapagkag sa ulo sa data. Nasa episode 16 na po tayo ka Ilocanuan. Papantay TNT Farmville, San Fabian. No kaya't mo man nga agbiyahe mapandito yan ti Farmville ka Ilocanuan, aga po yan ti ago iti kabayag na lang ka 30 minutes lang ka Ilocanuan, depende no napartak ka nga agpataray. Nakadanon tayon ka Ilocanuan. Hello mga ka-Ilocanuan, nandito po tayo ngayon sa Farmville, San Fabian. And tayo pa pa niyan ti uneg. Farmville, San Fabian. Ag-registered kan ag-entrance fee tayo kay Ilocanuan sa tayo umunag. Wow, Farmville, San Fabian. Adventure begins here. Data. Unay data niyo. Nagado iti mula da dito yan ti igid-igid ka Ilocanuan. Nagado mamatmatan nga nagpipintas. Kay Ilocanuan, may kaigan dito ikat ada iti entrance fee na. 60 pesos iti ubing, 100 pesos iti adult, kano senior matkat iti pesos lang. Time check, alas 4 iti maluman kay Ilocanuan. Ilocanuan, nagmayat nga umay dito iti casting nga oras. Tagamin makitam ti pintas na talaga kan ti view iti Tarubayan da. Located at Barangay Lipit, Tomeng, San Fabian, Pangasinan. Meron silang fishing wheel. Ayun kay Ilocanuan, nandito po tayo ngayon sa San Fabian Farmville. Meron po silang wishing wheel, gaya din doon sa Agoo. So ano, dati kaya't mo i-wish kay Ilocanuan, adalang tibinting or pisum to, adalang barya, mabaling ka nga, wish dito, ano niya, ti-wish mo. Wish granted. Ayun kay Ilocanuan, mag-wish muna tayo bago tayo pumasok. Kung sa ganon, ito ay nagkatotoo. Wow, kay Ilocanuan, ada ni Minions ni. Hintay man agpa-picture. Oh, hello? Ang-picture tanga 2 Minions ah. 1, 2, 3, smile. Perfect! Salamat sa maladar na kong bangs kay Ilocanuan. Kung saan-saan tuloy ako nalilipad nito. Din, akin ang bato. Betchay! Wow! Nagmagang nga pagpasyaran dito kay Ilocanuan. Apan tayo pa man nga rekusin dito bawat bilyada kay Ilocanuan. Sakbay tayo umunag ayanti Min Habit House da. Intayon. Ito tayo nun. Reflex kumamat dati bridge of flag da kay Ilocanuan. With slow motion kanumat kano damang-dama kay Ilocanuan. Barko. Tatay ko palang matantanawagan dati nga barko ka Ilocanuan. Isang samot dati ginagsakayan ni Roscan Jack yan ti Titanic. Kasi nagtayin ka Ilocanuan iti umuna nga bilyada. Ayun kay Ilocanuan nagpintas. Dali farmhouse dahil tayo kung uunag. Naka-open ko mo sarado mo. Kaya ang ating magagawa lang dito ay mag-picture-picture. Nagtuktok tayo mag-ipili baka dito tayo. Tok-tok-tok. Tok-tok-tok. Pasok ako. Pasok mo ako. Dati si Makuna kay Ilocanuan nga paglutuan ni tita. Ang ganda. Tayo man. Nao, madarong na kami.
Ito yung nakita ko dun sa sa Facebook nga marilak da nga kay Ilocanuan. Gawin ka ta aran da apoy ba kay Ilocanuan di dalikan nga makuna. Ikan dati apoy na and then adadan na tapos ikan da pa iti sabong-sabong na parang mala Diyos sa tulo da ay kay Ilocanuan iluto dak pa yun di pa basit. Kung ako ay iluluto, anong klaseng luto ako? Ba't tayo kumaitikman? Wow, ang ganda talaga ng Farmville. Where nature it will be brilliant. Saan ka punta? To the moon. Road trip. Apan dito kay Ilocanuan, kailangan tayo agdala iti, danon tayo, tapno kastaan tayo nga mapaatan kakapagnakan kakamatmat iti, kapintasan dito yan ti Farmville. Kaya Aqua Flash, baka naman. Tata ka Ilocanuan, mapan tayo mo yan ti, may kadwa nga, Villada. Farmhouse da ako. Di balay talo to farmhouse da. Ka Ilocanuan narato tay garudan yan ti. May kadwa nga Villas House da Sophia Villa. Sophia's Villa tinaga na di bangir kat adati sa bali nga naga. Agpag na tayo man ka Ilocanuan para ma-exercise din at maunat din ang ating mga buto-buto. May mga lil farmhouse. Ay, sak. Ay, wow! Kay Ilocanuan, nag-cute ni dati lil house. Tingnan ninyo, may mga birds sa loob. Wow! Parang bahay naman ni yung najingay ko. Dagi kala duwindi. Kilatisan tayo man dahi ti Baleda kay Ilocanuan. Bagpayman kay Ilocanuan, dagiti kalapati ta dati sariling Baleda, samantalang siya awan pay. Gaganda ng mga bahay nyo Wow. Kitaan nyo kay Ilocanuan, adagamit ti arwangan na dito, hintay umunog yan sa bali nga dimension kay Ilocanuan. Bye-bye! Wow! Nagwet-watik ko rin. Nag-cute. Nagwet mo gamit sa baling ang mundo kay Ilocanuan. Punong-puno ng palay. Nakalapati na lang. Ay, ag-itlog kay Ilocanuan. Pure man kay Ilocanuan panapataan kay lak na uminom iti danon. Malinam-nam.
hanapan tayo umunog dito yan ti. Restaurant iti, Farmville. In tayo agorder iti, makan tayo kayo Ilocanuan. Wow! Nagpintasan dito yan ti unugan. Lalo dito yan ti nga to ti kisami oh. Tayo pa man lang agorder iti mainom tayo ka Ilocanuan, damagan tayo kini ate no anya iti ilako da. Pangyugsan, milk tea, sandwich tuna, at saka spaghetti. Yung milk tea ka Ilocanuan, agmat-mat tayo kayo iti ubayan, tiin, lito dito. Nagbibintas mo din sa inyo parang totoo ano. Dahil at saka ano. Kitaan tayo kay Ilocanuan, kasap ng daaran within the dry, milk tea, iti, tagasan pagyan. Talagang na lang. Para mas marap ang ating milk tea. Ayun o, kay Ilocanuan, at dala dry order tayo nga milk tea, tayo nga uminom pa eh. Lagi, mas kay Ilocanuan. Guray lang man kay Ilocanuan, pag Martes kami pay man lang tikadwak, pagpapainanak tagang damaag pag napagnak manan. Tayo agsubiti ka ubingan kay Ilocanuan, nakan tayo magduyan-duyan. Nag-iis na. Ramdam na ramdam ko na talaga yung presence ng Christmas. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Bakbansa na po tayo kay Ilocanuan. Let it snow, let it snow, let it snow. Ilocanuan, sulitin ko na nga, agrampa-rampanak pa man sabay pusin dito Bridge of Love da. Intayo agawin din kay Ilocanuan, taro mabiin. Tayo. Shout out po tayo mga kay Ilocanuan kay Mr. G.R. Culot Rivera, Mr. Jan Ventura, Mr. Jose Galera, Provincianong Gala, at shout out po sa ating kasamahan na kay paring Jun on Wheels. At kung hanap nyo po mga kay Ilocanuan ng home service for printer and laptop repair, saan ka pa, trusted na nga, affordable pa. Tara na kay paring Jun on Wheels. Just in lang po sa kanyang FB page. Salamat! Salamat po sa suporta kay Ilocanuan. Ang ganda ng ano nila, oh. House nila, paggabi. Nilalagay nila ng kanila. Pag pinakagit sa loob. Salamat po. Ano po yung ano nyo? Para naman Basta Ilocano na part of Decaf Art. Yes po. Salamat po. God bless you. Ingat kayo. Thank you po. Balik kami next time natin. Yes po. Dito na nga nagtatapos ang ating episode 16 kay Ilocanuan. Agyaman na klauna ti panagsubaybayo iti YouTube channel ko. May God bless you. Thank you.
kay Ilocanuan, umay ka dito, kuha rumabiin, nagpintas gami. Tayo mat sa Ilocanuan, haji spotlight na nagpintas. Ayun o yung lugar, makikita nyo na lang.